ang tagal-tagal mo na dyan, hanggang ngayon, hindi mo pa rin nakukuha yung resulta na gusto mong makuha sa wala buhay. Wala ka ng pera, tapos negative ka pa ng sobrang laking halaga. Ituon mo yung sarili mo doon sa premyo. Doon ka mag-focus. Wala hong kumulong tubig sa patay sinding ka lang. Gusto ko pong i-discuss sa inyo ngayong gabi is about motivators. Dalawang motivator po sa buhay natin. Ang una po is yung external motivator. Yung kagaya namin, yung naririnig nyo po yung boses namin, napapaalalahanan namin kayo, nabibigyan namin kayo ng boost or ng moral para magpatuloy pa sa buhay. Kami po yung mga external motivators ninyo. Yung internal motivators naman ninyo, yung motivation ninyo sa sarili ninyo. Maybe your why, yung bakit mo ginagawa yung ginagawa mo. Para saan ka ba at para kanino ka ba nagtatrabaho, para kanino ka nagsusumipag. Dalawa po yan. Na nagbibigay at makapagbibigay sa inyo ng boost para i-pursue nyo yung gusto nyo mangyari sa buhay ninyo. Ang gusto ko pong maintindihan ninyo is para maging permanent ang motivation ninyo sa sarili ninyo. Kasi sir, totoo yan eh. Temporary talaga yung motivational eh. Tuwing maririnig ko kayo, hype ako. Nanonood ako ng video, hype ako. Pero mamaya, may problema, may mga challenges, medyo nahihirapan ako, down na naman ako. Makikinig na naman ako ng video, maaalala ko na naman ulit, ma-hype na naman ako, positive na naman ako. Diba? Nagaganong-ganong ka eh. Diba? Hindi nagiging permanente yung motivation. Paano ka ba magiging permanente yung motivation? Kasi ang buhay po, para ka nasa runway ng airstrip, you have to build that momentum para makalipad ka. Hindi po pwedeng pabababa ka. Wala hong kumulong tubig sa patay sinding ka lang. So kailangan may momentum, kailangan makabuild tayo ng momentum so that ma-reach natin yung success level na gusto natin. So paano magkakaroon ng permanent motivation so that makalipad na ako sa buhay, boss? So that makuha ko yung mga pangarap ko. Hindi na ako masyadong tabla ng mga negativity sa buhay ko. Paano ba magkakaroon ng permanent motivation? Lagi niyong tatandaan that you are actually, on a day-to-day basis, you are actually moving forward. Yun yung dapat na set ng utak natin. It's a habit, it's a mindset na dapat moving forward tayo sa buhay. Lagi niyong tatandaan, moving forward, yung salitang moving forward. Ibig sabihin, pag nagkaroon ka ng problema ngayon, ano solusyon? Moving forward tayo. Pag nagkaroon ka ng malaking challenges ngayon sa buhay mo, moving forward tayo. Ano yung mas makakatulong sa'yo? Focus on the solution than focusing on the problem. Focus on the productivity than focusing on being problematic. Yung mindset na moving forward, imagine niyo po, no? Kung kaya niyo po, kindly close your eyes and kindly imagine that you are actually a wheel. Na kahit mabagal, gumugulong ka pa abante, makakarating at makakarating ka dahil umaandar ka. Now, once you already have the mindset of moving forward, second thing, para ma-achieve mo yung goal mo, is you have to focus on the price. Ano yung premyo? Financial freedom. The price is hahaba ang buhay mo kasi nagiging healthy lifestyle ka na. Mas magiging maayos ang pamilya ninyo. Kasi hindi lang po ang goal ng tao, hindi lang puro pera. Maaring ang goal mo physical fitness, maaring ang goal mo spiritual, maaring ang goal mo is mental. You want more knowledge. You don't want to become stagnant dahil marami ka ng pera. Maaring ang goal mo magkasama-sama ulit kayo ng pamilya ninyo. Maaring ang goal mo hindi ka na maging empleyado. Maraming goal eh. So, isipin mo yung goal na yon. So, you have the mindset of moving forward and you have the mindset doon sa end goal, which is doon sa price, sa premyo. Ituon mo yung sarili mo doon sa premyo. Doon ka mag-focus. And what will actually happen is na brainwash mo yung sarili mo na ma-achieve yung goal na yon. Na-set mo yung sarili mo. Na-brainwash mo siya. Na-activate mo. Moving forward and then right direction. Ganun lang naman ang buhay eh. Pag nasa tamang direction ka at umaandar ka, kasi hodang mabagal ka o mabilis ka, ang importante tumatakbo at umaandar ka. Ang importante may ginagalawang ka. Ang importante alam mo nasa tamang direksyon ka. Kasi marami hong tao na buhay na matay, na buhay na matay, na buhay na matay, hindi nila nakuha pangarap nila. Bakit? Hindi nila alam yung destination nila eh. Kasi bakit? Wala silang tinignan na premyo sa buhay nila. Bakit? They just live day by day. Okay na nakontento na sila sa araw-araw lang. Nawala na yung goal. Nawala na yung price. Nawala na yung pangarap eh. Totoo naman, pangarap nagkakatotoo eh. Ang problema, hindi ka lang nagiging consistent. Tamad ka. Yun yung real talk.
Ang problema, masyado kang marites. Ang problema, problema ng iba, pinoproblema mo pa. Yun ang totoo. And that's the reason why up to until now, wala kang nararating sa buhay. Hindi mo nakukuha, hindi mo na-achieve yung mga personal goals mo. Bakit? Wala kang tinignan na price eh. Ang tinignan mo lang, bukas masaya ako, the next day masaya na naman ako, the following day masaya na naman ako. You just live day by day. If there's a price and you are actually moving forward, yun yung set ng utak mo, you will always choose the positive side of life. Lagi mong mapipili yung positibo sa buhay mo. Lagi mong mapipili yung maganda sa buhay mo. Bakit? Alam mo may direksyon ka oh. Alam mo bumabiyahe ka. Kasi kapag ka alam mong bumabiyahe ka, parang ganito lang yan eh. Sumakay ka ng LRT. Ang destinasyon mo nasa Buendia. Sumakay ka halimbawa ng monumento. Hindi ka bababa ng kalagit ng station na Blooming Street. Hindi ka bababa ng Caloocan station. Saan ka bababa? Doon sa destinasyon mo sa Buendia ka bababa. Alam mo eh, doon ka papunta, hindi ka papara, hindi ka bababa. Kasi alam mo doon ka papunta, yun yung tinatahak ng direksyon eh, nung tren na sinasakyan mo. Ganon din ang buhay. Ang problema, nandun ka na sa biyahe, papunta ka na sa Tagumpay. Ito malupit, tama ba yung sinakyan ko? Yun ang naging tanong mo ngayon sa isip mo. Sa buhay, tama ba yung ginagawa ko? Nagduda ka. Hindi ko yata makukuha. Parang malabo yata to. Hindi ko yata deserve tong mga to. Aba, teka lang, nasa biyahe ka eh. Normal, hindi instant yan. May proseso, may pagdadaanan ka. Kaya nga siya tinawag na daan dahil may pagdadaanan ka. May mga stopover. Ang buhay, kung ang set ng utak natin, moving forward tayo. Kung ang set ng utak natin, yes, this time around, this 2023, I will be productive. This 2023, I will be focused on my goals. Ano ba talagang gusto mo makuha sa buhay mo? Gusto mo ba ng brand new na sasakyan this 2023? Gusto mo ba ng bahay? Gusto mo ba ng masayang pamilya? Gusto mo ba ng maging healthy at maging fit ka na this 2023? Gusto mo ba ng magkasundo na kayo ng anak mo, ng asawa mo, ng pamilya mo? Yun ba yung gusto mo? Tinatrabaho yan. Move forward ka. Huwag kayong mabubuhay sa nakaraan. Kasi yung nakaraan, tapos na yon. Yung ngayon, yun yung trabaho mo. At yung bukas, yun yung ginagawa mo. Mamimili tayo sa buhay. And whenever there will be challenges, there will be trials, there will be hardships, always remember, I should move forward. Baka kasi hanggang ngayon, nandun ka pa nabubuhay sa problema. Nandun ka pa nabubuhay sa samahan ng loob. Nandun ka pa nabubuhay sa sinisisi mo pa rin yung ibang tao sa buhay mo. Hindi ka makaget over. Dala-dala mo pa rin yung mga bagahe na yan sa buhay mo. Pakawalan mo na yan. Hirap na hirap ka na dyan, oh. Ang bigat-bigat niya ng dala-dala mo, ilang taon na yan. Masama loob mo. Ang tagal naman. Hindi ka pa rin makapagpatawad talaga. Grabe ka naman. All out ka na ngayon. Bigay mo 100%. Wala na dapat reservation. Move forward ka na. Gusto mo na magtagumpay? Gusto mo na makuha mga pangarap mo? Gusto mong mabago buhay mo? Gusto mong may mangyaring maganda sa buhay mo? Pero lagi mong pinipili yung pangit. Wala ka sa tamang direksyon. Lagi mong pipiliin yung maganda sa buhay mo para yung magandang gusto mong makuha sa buhay mo, makuha mo. It's time to move forward. Focus on the prize. You will definitely be there. Makukuha nyo lahat ng mga pangarap nyo sa buhay. Makukuha nyo lahat ng mga bagay na deserve nyo. Makukuha nyo lahat ng pagmamahal na deserve nyo. Just move forward and focus on the prize. Paano ma-overcome yung trial na parang na-burnout ka na sa ginagawa mo? Pag-usapan po natin yung salitang burnout. Maaring sa negosyo mo parang nagsasawa ka na rin. Ang tagal-tagal mo na dyan, pero parang walang growth, parang walang development, parang walang nangyayaring significant doon sa business mo. Sa networking, ang tagal-tagal mo nang humahataw, ang tagal-tagal mo nang nag-grind, ang dami mo nang kinausap na tao. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nakukuha yung resulta na gusto mong makuha sa buhay mo. Sa pagtatrabaho, ang tagal-tagal mo nang nagtatrabaho, walang nangyayari, parang rutinary cycle na lang ang nangyayari sa buhay mo, na para kang nakakulong na lang talaga sa rat race, na paulit-ulit na lang. So sa lahat ng industriya, sa lahat ng gagawin natin, pwede tayong ma-burnout, pwede tayong magsawa, pwede nating hintuan, pwede tayong magpalit ng gagawin natin kasi naumay na tayo. Nature po ng tao yung nauumay. Nature ng tao yung mababurnout ka. Nature ng tao yung mapapagod ka. Kung nakakaramdam ka na ng burnout ngayon, do not be emotional because yung pagiging burnout po, it is emotion na po pwede pong kumain sa sarili natin. Kung magbabase sa emosyon yung magiging desisyon po natin, definitely magkakaroon po tayo ng maling decision making sa buhay po natin. So, what am I suggesting? Ang sinasuggest ko po is, number one, kung nababurnout ka, pahinga ka muna. Isang araw, dalawang araw, mag-set ka sa sarili mo. Magpahinga ka. As in, totally stop. Sa lahat na nakakaramdam ng burnout, whether sa business yan, whether sa trabaho yan, take a break. 1 to
two days, mag-isip ka muna. Hinto ka lang, mag-assess ka muna. Hinto ka lang, tapos mag-assess ka muna. Pahinga ka, ramdamin mo sa puso mo, ramdamin mo sa isip mo kung gusto mo pa bang ituloy yung ginagawa mo. Hanapin mo yung why. Bakit mo ba siya itutuloy gawin? Bakit ka pa ba mag-i-stay dyan sa company na yan? Bakit mo ba itutuloy yung negosyo na yan? At pagka ginawa mo yon, ano yung pros and cons sa buhay mo, long term and short term? Kasi sa lahat ng desisyon natin, may pros and cons. We have to identify it. Hindi po pwedeng presumption lang. Maraming tao ang nagfe-fail kasi feeling nila, naku, hindi na sa akin bagay to, hinto na ako. Hindi ganon. Pag-isipan mo muna. Be smart. Do not be emotional. Hinto ka lang. I-dissect mo lahat. Bakit ka na-burnout? Yun ang unang tanong. Bakit ba ako na-burnout? Kasi ganito, kasi ganito, kasi ganito, kasi ganito. Nalaman mo na, na-identify mo na bakit ka na-burnout. Ngayon, maglagay ka ng pros and cons. Kapag ka huminto ako, ano ang mangyayari? Pros and cons. Kapag ka itinuloy ko to, pros and cons. Doon mo makikita in detail kung ano yung next step na gagawin mo sa buhay mo. Doon magkakaroon ka ng clarity. Sa buhay, napaka-importante ng may linaw yung kaisipan natin. Hindi po pwedeng mabubuhay lang tayo lagi sa presumption. Same goes with doon sa mga malaking desisyon sa buhay natin. You will always be based on facts and data than based on your emotion. So doon lang, kasi lahat naman mabe-burnout kayo. Nag-aaral ka minsan, nakaka-burnout. Trabaho ka, makaka-burnout. O stop for a while. Stop and think. Yun lang po yan. Pag napag-muni-muni mo, napag-isip-isip mo, logical thinking yung gumana sa'yo, doon ka makakapag-come up ng napakagandang desisyon at tamang desisyon sa buhay mo. Kasi pagkakamali ko ho yan. Yan ho ang malaking pagkakamali ko sa buhay ko. Marami po akong dinesisyonan sa buhay ko na nag-base ako sa emotion. Hindi ako nag-base sa facts and sa data. So ano nangyari? Eh di nag-fail ako. So ako po ang isa sa pinakamarami sigurong failure sa business. Proud ako doon kasi nalampasan ko lahat ng failure ko. And that is the reason why kung sino ako ngayon. Basta tandaan ninyo, kahit anuman ang magiging desisyon nyo sa buhay, you make sure that at the end of the day, there will be no regret. Yung wala kayong pagsisisihan. Ganun po ang buhay. Huwag ho kayo magdidesisyon tapos balang araw pagsisisihan mo. Dapat ang desisyon natin firm at hindi natin siya pagsisisihan balang araw. Paano ka makakapagdesisyon na hindi mo pagsisisihan balang araw? You will be based on facts and data. Ano ba pinakamahirap mong experience sa business at paano mo nalagpasan? Iba't iba tayo ng journey sa pagninegosyo. Ang pinakamahirap po sa negosyo, eto ho yan. Yung sa akin po, yung na-experience ko. Yung tipong walang-walang-walang-walang-wala ka na, tapos baong ka pa sa utang. So imagine niyo ho yung scenario na yon. Wala ka ng pera, tapos negative ka pa ng sobrang laking halaga, million. What will you do? Paano mo maibabangon ang sarili mo? Paano mo unti-unting ibabangon yung sarili mo? Doon po kami galing. Doon ako nang galing. Ngayon, unang step na ginawa ko para masolusyonan ko yung problema na yon. Wala ka nang magagawa eh. Nandiyan ka na sa problema na yan. Kesa tambayan mo yung problema na yan, okay, maghanap ka ng solusyon. Ang una ko pong hinanap sa buhay ko, mentor. Humanap ako ng taong po pwede pong makatulong sa akin doon sa na-experience kong problema at that time. So fortunately, may nakilala po akong negosyante. And fortunately, I believe siya po yung pinadala ng Diyos sa akin nung mga oras na yon, kasi siya po ang tumulong sa akin na unti-unti kong naibangon ng sarili ko. Bumalik ako sa pagiging empleyado. Hindi ho nakakahiya yon. Negosyante ka na dati, bumalik ka sa pagiging empleyado, okay lang yon. Pero yung nakita kong boss, hindi po niya ako trinit as employee. Trinit niya po ako as business partner. So nung nangyari po yon, ang nangyari is siya po yung nakatulong sa akin. Nakatawid po ako, nabayaran ko yung mga utang ko, nakapag-umpisa ulit ako ng panibagong negosyo. At yung puhunan na pinag-umpisahan ko nanggaling pa rin doon sa boss ko. Kaya yon, naniniwala po ako talaga may ipapadala sa inyo. Kaya ako, paying it forward lang po itong ginagawa ko. Kasi may mga dumating sa buhay ko na mga ganong klase ng tao na pinadala sa akin ng Diyos. Kasi hindi ho ako naniniwala na magiging failure talaga yung buhay natin. Kayo na nandyan, na nanonood ngayon. Wala hong ganon. May ipinapadala ho sa atin. It's just that baka kaya hindi natin nakikita, hindi natin napapansin, masyadong sarado ang isip natin. Yung masyado na tayong nagpakulong doon sa napakalaking problema, which is hindi naman po dapat. Dapat hindi tayo nakukulong doon. Dapat may problema ka ngayon, solusyonan mo, hanapin mo yung sagot. Dalawa po ang pinakahanapin ninyong sagot kung lubog na sa buhay mo. Tao. Hanap ka ng tao. Hanap ka ng ibang kausap. Hanap ka ng makakatulong sa'yo. Hanap ka ng pupwede mag-mentor sa'yo. Hanap ka ng pupwede magpayo sa'yo. Yung someone na successful. Yung someone na meron na siyang achievement sa buhay niya. Yung narating niya.
Someone na positive ang outlook sa buhay. Secondly, idea. Isang napakalupit na idea. Isang napakatinding idea. Na habang naliligo ka, habang kumakain ka ng almusal mo, habang kinakausap mo yung mga anak mo, papasok na lang siya. Pagka ganun, isulat nyo na kagad. Dalawa lang po yan. Sila po ang laging daanan ng blessing po. Isang malupit na tao na tutulong sa'yo, na mag-guide sa'yo, at isang napakatinding idea.